Huh? Dito mo to? Ito mo? Ayaw mo? Bakit mo ako kinakalabit? Hmm? Andyan ka ba, Tagol? Tagol? Andyan ka ba, Tagol? Tignan mo yung pispan nila, ang ano lang. Ayaw ko mabigay, bahala ka. Bakit walang reaksyon? Anong nangyari sa'yo? Anong gusto mo? Ayaw mo? Very behave. Sarap ba? Sarap? Sarap? Sarap, no? Hi guys! Good afternoon. Bakit parang foggy? Malabo ah. Hi guys! Good afternoon! Hindi ako gumawa ng video tungkol sa maghapon kasi ma-surprise naman kayo sa mga ginagawa natin. Parang awkward naman yung araw-araw nire-report ko lahat-lahat na lang nangyayari doon sa project. Mas maganda yung medyo bigyan natin ng mga ilang araw na skip ng mga 3 days bago i-report na naman, ha? Ngayon, kasi guys, alam nyo, na busy ako. Alam nyo naman, kailangan natin pagkakitaan. Na-busy ako. Ngayon ay ang may papakita ko sa inyo is about the propagation. Ang healthy na nito dahil naulanan. Look at that. Ito yung galing sa Alborn na napakarami naming ganyan doon. Sinong gusto ng ganyan? Ang dami doon, grabe. Nagsitubuan lang doon sa loob. Ngayon, meron kasing dalawang pots dito na moonlight na noon ang taba-taba nito before na si Odette ay dumating. Ang ganda-ganda nito at lang lalapad ang tataba. Ngayon naman ay parang nasa bunutan. Bagyo guys, Na bagyo. Tingnan mo naman, natigang na dry na kawawang-kawawa ang itsura. Ngayon ay i-propagate natin guys para sa ganun nang tumubo uli yung mga bagong roots niya at baka dumami pa sila at gaganda pa ito. Pero tumutubo naman ang mga bagong dahon, parang gustong bumangon uli. Parang kami, parang tayo na mga na biktima ng Odette ay tayo ay bumabangon, trying hard to mag-survive na makabangon uli, di ba? Ang ganda ng dahon yung bago. Look at that, it is golden. Ayan, naglagay siya ng guys. Naglagay ng medium. Kaalis lang ng mga workers namin. At hindi ko na binidyo dahil awkward naman. Lagi ko na lang silang binibidyo. Kaya, ito na muna ang tignan natin. Okay, next time. Anyway, yung mga niluto ko kanina, simple din. Pinaulam ko sila ng munggo, pero napakasarap ng munggo, ha. May sahog siya na chicharon. Tapos yung pinarisan nila ng pritong lumpiang yung chicken lumpia. Ang sarap. Kaya nasarapan din sila. Kaya ngayon ay ikat na niya dahil marami namang roads. Ayay, ayay, ayay. Ayay, ayay. Ayay,
ayun. Ayan ka. Ayan ka. Ayan na. Oh, ayan na. Oh. Buhay na buhay ang mga ugat. Ayan, nakita mo naman. Tangay ang mga ugat na malalaki, mahahaba at alive na alive. Live yan. Ayan. Kita mo naman. No? Oo. Ganda. Lang, na ano siya dahil nabagyo. Kapag Pero nga. ngayon, lilipat siya sa mas matabang lupa. Yan na. Ayun. Ito sa mas malaki para mas malaki yata ito. Ang gwapo-gwapa nito bago bumagyo. Taba-taba. Yari. Yung roots niya. Ay, roots. Ayun, una natin iyan subawan sa lupa. Ibaon ang roots sa lupa. Kasi ito pag napataba mo at maging healthy ito, ang ganda-ganda nitong tanim na ito guys. Oo. Super ganda. Saka natin lipat ng mas magandang paso pagka maganda na siya. May napansin ako sa mother plant ha. Tingnan mo, may sumisibil. May anak na siya oh. Ayan oh, tutubo na. Ayan. Ngayon, ay lalo pang lalaki yan. Pag oh. Ano ba itong nilagay niya ito? Ito yung niyalo niya kasama. Ala, baka nakakuha kang gold. Ano yan, diamond? Oh my God. Yan, Ginagawa nila, putik ah. emerald. Putik na rin nila. Mga birthstones. Nakuha niya doon sa pot. Wow. Itong isa Mga pa. birthstones nakuha doon sa ano? Itong isa duduble Pati eh. mix. Dalawa Ayan, yung ano dalawa niya, yan oh. Dalawa yan. Paano Eh? gagawin natin ngayon? Dalawa yan, oh. How? Dalawa lang. Paano yan? Tawag yun. Dito na lang tayo pumutol. Dalawa ulo niya. Oh. Nga namin na siyang ugat eh. Sobra. Ayun, buhay na buhay oh. Ang hahaba ng roots ha. Tignan mo naman yung ulo. Dalawa pa ulo niya oh. Oo nga. Hmm? Ganda no. Philodendron moonlight. Philodendron moonlight is just like black cardinal. Ang black cardinal na favorite natin is syempre yung color ang parang pinag-iba. Ang shape ng mga dahon ay parehas. Pero ang ganda, beautiful. Okay na. Very nice na. Okay. Ayan. Sarap po. Masyado na ano para mawala yan. Ayan yung mother na oh. Yung mga mother plant, tingnan mo yan, oh, may sumisibol na. Ito rin ah. Oh, kita mo yan, may bagong dahon na nga siya. Oh, diba? So, dadami pa. Dami. Dadami pa yan. Very nice. Okay na. Diba? Hmm. Oh, wow. Very
Very good. Lumiit pati no? Ang ganda. So, very nice. Very good. Ayan na, guys. Okay, anyway, ang care tips nito ay parehas lang ng mga ibang mga philodendron plants na syempre, yung potting mix is very important. Parang yung sinasabi ko lagi, yung forest floor na kind of potting mix, yung well-drained na potting mix. Saan ka pupunta? Binalik ko yung mother plant. Ah, yung mother plant nandun. Binalik niya, guys. Sakaling tumubo ko ulit. Tutubo pa uli yan. At ano, Ayan. dadami pa. Ayan. Babalik niya doon sa pinaglagyan. Sa location niya kung saan siya. Ayan. So, ingat ha. Whoop. Okay. Ayan na. Manganganak pa uli yan. Basta tayo, meron tayong 2 babies here. May 2 tayong babies. Ilagay natin sa hindi naiinitan na space kung saan safe sila na hindi basta-basta nauulanan at nainitan, para sa ganun ay hindi sila magka-problema. Ayan. Ayan, ang ganda eh. Oh, hindi pa nga siya ang ganda na. Okay? Ayan na kami, guys. See you again next time, guys. Bye-bye! Anong masasabi mo? Wala. Bye-bye! Thank you so much, guys. Ingat kayo lagi. Ayan, dumadami na ang halaman uli natin.